Sina. O dito nga barangay kami na barangay na kami. No other than Honorable Dante Paulino. O sa naman yung Paris. Well, another na paisay nakatawad. O, panatla na tayo nakatawad. Honorable Lorna Tres Valles. Thank you so much sa supportahan natin. Hermana, thank you so much, madam. And of course, sa dapat tulong barangay, na mga salamat na nahuli ko na sa iyo ng Pogratsa. And of course, sa tulong barangay, na barangay San Pelayo. And of course, sa pamilya, ato mga kasangkayan, na mga salamat at inihuli ang sa iyo ng Pogratsa. Wala na kayong mga kamay dyan. Daming masalamatan sa Mayawan Pogratsa. Wala iba. Usahan ito mapunong barangay Nakube. Honorable Dante Paulino. O gusto ba niya Paris? Siyempre, nato mabaysay ng kagawad, Honorable Lorna Tres Valles. Okay, another one. Dire ko na matindog ang sugang kundi ko napulo ang harigi. Upgraded na kasi yan napulo na ang harigi. Sa lamisa alayon pag-aktibarang request, kay last studying ali ang akong mga kamon. Okay! Sunod! Mamasaya